Ganun. Ako.
Monetize na pala si Katli. Monetize na. Mag-ano siya, umpisa rin siya mag-ipon ng dala. Mag-views. $200 pa sa isang buwan eh. 10,000 rin yun. Na.
Okay mga kabatak, at itong update natin ang nagawa natin. Yan. Bahit itong kabilang side. Yan. Tapos ng palitadahan. May kaunting sobrang halo dito sa taas. Yan. Hindi natin nakuha ng video to kasi tago. Walang mahalaga ng ng camera mga kabatak. Ayan. Kaya di na natin napakita sa video pag palitada niya. Ayan. Habang na yan dito para bukas na lang. So yun, at maraming salamat po sa mga bagong subscriber na nagtiwala kayo sa YouTube channel ni Kuya Gatcho. Ayan. Muli maraming salamat sa inyong lahat. God bless to all po.